ay hindi tayo biktima no na eh na, uh, kumbaga tatanggapin na lang natin kung ano yung mga epekto nitong bagong normal na ito kundi tinitingnan natin na nagbubukas ito ng mga bagong mga uh, pagkakataon para sa atin para tayo ay makalikha ng mga bagong um, bagong mga gawe, no bagong mga kaayusan na mas makakatulong para sa pag-unlad natin. So sa, sa unang bahagi, uh, ano ba itong bagong normal? Para sa sa akin, may tatlong aspeto ito. Una, may bagong kamalayan tayo dito sa bagong normal. May bago tayong mga dapat na maging kagaw, kagawian. At may bago din tayong paraan ng pakikipagsalamuha sa isa't isa. no Sa bagong kamalayan, uh, kailangan lagi tayong malay na yun na nga, ang sakit ay nasa paligid natin no maari tayong mahawahan at maa maari din tayong makahawa sa ibang tao tao kaya uh, hindi tayo takot lang kundi siniseryoso natin kung ano yung ating responsibilidad responsibilidad sa ating kapwa no ayaw nating makahawa sa iba ayaw nating maging uh, pagkukunan tayo ng sakit sa ating komunidad kaya ang kamalayan natin ay isang kamalayan ng isang responsableng responsableng mamamayan no? ng isang pamayanan kaya tayo ay nag-iingat hindi lamang para sa ating sarili kundi para sa ating pamilya, para sa ating kapitbahay, mga mahal sa buhay, uh, at sa ibang tao. Um uh, at una 'yun ano? Pangalawa, kailangan din tayong maging malay na ang daming ayong regulasyon. Uh, ang ang buhay natin ngayon ay very regulated, di ba? Naranasan natin 'yun eh, bawal lumabas, bawal ang ganito, bawal na walang mask. Bawal... Alam natin na ang daming regulasyon at kailangan malay tayo, una, may impormasyon tayo kung ano itong mga regulasyon na to at dapat alam natin, uh, malay tayo para hindi tayo malalagay sa alanganin. No? Yung iba nga, nahuhuli, di ba? Wala silang kamalay-malay kung bakit sila inaaresto, maghahanap buhay lang, um, ganon. So, talagang kailangan nating sanayin ang sarili natin na um, may impormasyon tayo at malay tayo. Pangalawa, may bagong mga kagawian tayo. No? Ah, alam na natin to yung mga paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng mask, um, physical distancing, kabisadong kabisado na natin. No? Pero kuminsan nalilimutan natin, pero yun nga, lagi lang natin dapat na seryosohin at alalahanin sapagkat ang sakit ay talagang naandyan lang. No? Siseryosohin natin ito dahil totoo naman na maari pang lumaganap ito. No? Hindi pa talaga nasolusyonan ito sapagkat kulang ang testing natin, kulang ang contact tracing natin, maraming kulang sa ginagawa ng gobyerno, kaya hindi talaga ito pa uh, kontrolado itong sakit na ito at wala pang gamot, no kaya kailangan talaga ang pag-iingat. So mga bagong kagawian uh, at sa paghahanap buhay din, uh, handa tayong uh, kumilos no ng kakaiba din uh, ng naaayon dito sa mga dapat gawin. Pangatlo mga bagong paraan ng pakikisalamuhan no? sa loob ng Tahanan, um, medyo may konting adjustment tayo. Pero sa labas din, yung physical distancing nga, lagi nating sinusunod at uh, umiiwas tayo sa mga malalaking pagtitipon. Kagaya ng ginagawa natin ngayon, dati-dati sanay na sanay tayo sa mga forum, pupunta tayo sa isang lugar, assemblya. Ngayon, nakakatipid tayo sa pamasahe. No? Kaya lang uh, problema natin, internet. no? Uh, ibang uri ng pakikipagsalamuha pero importante pa rin para sa atin na hindi mawala yung mga connection natin sa isa't isa kasi alam naman natin na yung mga connection natin ay mahalaga yan para sa ating mga pagkilos at hindi dapat na tumitigil yung ating mga sama-samang pagkilos. Dapat tuloy-tuloy lang. So pangalawa, paano naapektuhan ng new normal ang mga nasa laylayan ng lipunan? At gusto kong talakayin itong tanong na ito sa tatlong aspeto lamang. Marami eh, maraming um, epekto sa mga nasa laylayan itong norm, bagong normal pero tatlo lamang kabuhayan, pangalawa kalusugan at pangatlo ang edukasyon. Yung edukasyon, meron nang nagtanong kani uh, isa sa mga tanong ay tungkol dito sa edukasyon. Sa kabuhayan, uh, syempre alam na natin na marami ang hindi pa nakakabalik sa kanilang mga dating buhay. isa na dyan, yung mga jeepney driver. Ah uh, at marami yung mga nagtatrabaho sa mga negosyong hindi pa pinahihintulutang uh, magbukas, no? Marami kasi mga empleyado ng mga tinatawag na mga micro enterprises, no? Uh, at sila ay ang marami sa kanila ay hindi pa pinahihintulutang mag-resume o kaya yung mga may-ari ay kinulang ng kapital hindi na rin makapag ulit no dahil kinapos din so maraming dahilan no marami uh, sabi nga mga 2.3 million uh, na mga informal workers ang maaring nawalan talaga ng kinabubuhay. Uh, ang bunga nito ay dadami ang mahihirap na mga pamilya no na mga mangangailangan ng ayuda sa gobyerno uh, ito lang ang masaklap no kasi ang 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 resources din kakayanan ng ating gobyerno na magbigay ng ayuda ay limitado. Kaya makikita natin sa susunod pang mga araw, mga panahon, kung ano ang bigat ng magiging epekto nito. No? Pag, pag ang, mga, mga marami sa ating mga kababayan ay hindi na talaga makabalik sa kanilang mga hanap buhay at ang gobyerno naman ay wala, wala na rin kayang mai, maibigay na tulong sa kanila. Um, Maari'ng magtagal pa ang ganitong sitwasyon dahil wala pa nga katiyakan uh, kung paano masusugpo ang pagkalat ng COVID uh, at dahil kulang ang testing, contact tracing, hindi natin malalaman kung ilang mga tao ba talaga ang nakakahawa, mga nakakasalamuhan natin na nakakahawa um, at hindi mapigilan ang, pa, ang ang maagap no na pag uh, pagkalat ng virus. Kaya ang napakahalaga dito sa bagong normal ang impormasyon. Na kung kung meron mang isang mamaya tatalakayin ko no kung ano yung um, tatlong mga mahalagang bagay no para tayo ay uh, talagang maka-adjust nang ma dito sa bagong normal. Isa dito ang impormasyon at ang pakikipag-ugnayan sa mga institusyon lalong-lalo na sa lokal na pamah pamahalaan sa barangay. Uh, para hindi lamang sa pagtanggap ng ayuda uh, at para malaman ko ano yung mga programa ng gobyerno kundi sa maraming bagay pa. no babalikan ko ang puntong 'yan mamayan so yan ng sa kabuhayan. Sa kalusugan naman dahil hindi pa nga kontrolado ang paglaganap ng COVID, uh, maaring uh, dumami ang maapektuhan sa mga maralita, no? Hindi ko alam kung ano na ang karanasan ng marami natin, sa mga maralitang komunidad natin. Uh, tungkol dito sa mga na na na-infect na, na ng ng COVID pero may posibilidad na pwede pang dumami sila at uh, di ba yung mga quarantine facilities naman natin ay hindi naman ganun kaayos talaga no kaya magiging uh, malaking concern ito sa kalusugan no um, yung iba ay baka maski may sakit ay ayaw nang ipaalam no na may sakit sila kaya baka yun baka meron din silang ibang mahahawahan pa naiiba uh, sa mga na nagkakasakit naman bagamat meron tayong PhilHealth hindi nito nababayaran ang lahat ng mga uh, maaring singil no sa ospital kaya problema yan Uh, lalo pang mahirap ang sitwasyon ng mga PWD at ang mga may sakit dahil sa limitado ang transportasyon at uh, mahal no ang, ang para makalabas sila ng bahay. Uh, ang mga bata naman ay hindi napapabakunahan. Uh, yun daw yung isang parang naging uh, naging masamang unintended effect din itong COVID dahil hindi nga makalabas ang mga tao yung mga dapat na binabakunahan ng mga bata. Diba da bahagi ng four piece binabakunahan ng mga bata hindi na nababakunahan kaya baka dumami pa lalo yung mga magkakasakit halimbawa yung polio na naging problema na natin na bumalik na uli yung tigdas uh, tapos yung dengue nga ano uh, dahil magtatagulan na ulit uh, na, na, mga, mga ibang sakit no hindi covid na dati nang uh, nagiging sakit ng mga marami sa mga mahihirap baka lalo pang tumaas din at alam naman natin marami ding namamatay sa dengue, marami ding mamatay sa tigdas, no? Hindi lang naman sa COVID, no? Kaya ito ay isang alalahanin din, no? Dahil sa uh, kakayahan ng mga health centers natin na na um, gamutin sila. Um, so yan, yan ang um, maaring kaharapin natin patungkol sa kalusugan. Sa edukasyon, ito yung pinakamalaking concern din ng ng maraming uh, magulang. Uh, malaki talagang um, ano ito, uh, issue ang mga bata sa mababang paaralan ay uh, maari ay uh, at at, ma, at maaring pati na sa high school ay hindi na makakapasok sa mga paaralan no at ipapairal ng gobyerno ang blended learning uh, na nangangahulugan na kakailanganin ng pagsusubaybay ng mga magulang no? sa pag-aaral ng kanilang mga anak sa naiintindihan ko ay bibigyan ng mga modules ang mga bata. No? Sa grade school, hindi ko alam mo sa high school ay kung paano, ay modules na ang mga magulang uh, ang magiging parang magiging guro <laughs> in a sense no nung mga ng mga bata sa kanilang mga bahay uh, at ito ay magkakaroon din ng implikasyon sa hanap buhay ng mga magulang no kasi baka mamaya yung iba kailangan ng mamili no maghahanap buhay ba ako o uh, aalalayan ko yung mga anak ko sa kanilang pag-aaral no? kasi lalo na kung marami kang mga anak no at ayaw mo silang matigil sa uh, sa pag sa pag-aaral so kung minsan baka may mga magulang na mapipilitang mamili no hanap buhay ba o ang edukasyon ng mga anak ko um, may implikasyon din sa na maaring mga dagdag na bayarin no dahil sa mga materyales na kakailanganin sa pag-aaral kasi bibigyan na sila ng modules uh, at hindi ko alam kung matutuloy ang planong gagamit ng radyo o TV no para sa dagdag na instruction no sa mga bata at kung magkaganoon man kailangan meron kayong TV at merong radyo at may kuryente so dagdag na bayarin sa kuryente um, kung magpapasya naman ng mga magulang na hindi mo na pag-arali ng mga anak nila uh, maantala naman ang edukasyon at uh, at ito ay hindi rin naman mabuti no para sa mga bata at uh, kahit naman natili ang mga bata sa bahay kailangan pa rin naman na merong magbabantay sa kanila Uh, ang tanong ko rin, hindi ko alam uh, kung ano ang mangyayari dun sa mga nakapaloob sa 4Ps. Kasi isa sa mga conditionality sa 4Ps ay dapat pinag-aaral ang mga anak. no So kung condition yon ay uh, talagang kailangan uh, mag-aaral ang mga bata, i-enroll sila. Uh, at uh, yun nga, gamitin yung blended learning, yung mga modules. At susubaybayan ng mga magulang ang uh, pagtuturo, ang pag-aaral ng kanilang mga anak. So muli sa mga... Bagay na ito, kailangan talaga na meron tayong informasyon maagap um, na nakakarating sa mga tao ang informasyon tungkol sa edukasyon para ang mga magulang ay nakakapaghanda para dito at lalo na nakakapag-isip-isip kung paano, anong magiging pasya nila tungkol sa pag-aaral ng kanilang mga anak. So, mabigat na mga alalahanin ito at mga kalatulong um, pag iisipan no, ng mga na mga magulang no, na sabay-sabay na nangyayari sa kanila, hanap buhay at edukasyon, tapos yung pangamba pa na baka mas, sa, mga, sa mga sakit na maaaring dumating. So dadako na ako sa pangatlong bahagi nung paano tayo tutugon sa mga hamong dala ng bagong bagong normal. No? At, um, ang pagsisimulan ko ay uh, ang perspektiba nga na uh, hindi tayo biktima kundi lumilikha din tayo ng Uh, bago nating normal. Kumbaga, <laughs> nasa sa atin din kung paano natin gagawing normal itong bagong normal, kung paano natin gagamitin ang pagkakataong ito para um, lumikha ng mga bagong mga kaisipan at bagong mga kagawian na makakatulong para sa ating uh, pamumuhay sa pangmatagalan. So, hindi lang ito temporary na inisip natin na mag-adjust lang tayo ngayon tapos babalik na tayo sa dating mga ginagawa natin. Sabi nila mukhang magtatagal ito, no. Hindi lang buwan ang binibilang baka taon, no. Kaya pangmatagalan itong ating pag-adjust uh, at si, at kung tayo man ay um nagpapakahirap naman din, nagsasakripisyo, gawin na natin itong uh, paraan para uh, magawa natin yung mga bagay na uh, pwedeng maisaayos natin at magawin, magawa nating mas mabuti ang pamumuhay natin kumpara sa dati. Na kung nagpakahirap na din tayo ay gawin na natin itong kapakipakinabang no, sa pangmatagalan. Um, halimbawa, kanina sabi ko nga may tatlong, uh, may tatlong bagay na pinakamahalaga sa bagong normal at hindi lamang sila ito uh, pansamantala kundi mahalagang mga bagong gawi na makakatulong sa pagpapabuti ng ating kinabukasan. Una dito yung impormasyon. Lubhang mahalaga para sa ating kalusugan, sa ating seguridad at sa katiwasayan natin na meron tayong tamang impormasyon at nakakarating ito sa atin. At mamaya pag-uusapan natin kung paano 'yan, um, paano natin yan magagawa, no? Tungkol uh, mga, mga kailangan natin na impormasyon tungkol sa mga patakaran, mga polisiya ng gobyerno na Uh, madalas nababago eh. Ang bilis ng mga pagbabago kaya dapat nakukuha natin kaagad ang informasyon agad-agad. Uh, no, kasi nagbabago ng nagbabago. No? ECQ, magiging MECQ, tapos magiging GCQ, tapos iba-iba yung mga regulasyon. Ang bilis nagbabago. At kung hindi, mali ang impormasyon mo, pwede kang maaresto. Wala kang kamalay-malay, makukulong ka na lang, huhulihin ka na lang. Uh, ito ang mga regulasyon kung paano tayo kikilo sa loob ng oh. komunidad, tungkol sa ating mga paghahanap buhay um, at uh, maraming pwede na hindi pa uh, um, pag, tungkol sa ating pag, uh, paghahanap buhay no namumuhay tayo ngayon sa, sa sabi ko nga kanina so, sobrang re uh, regulated no maregulasyong ma buhay maraming protocol maraming pwede at hindi pwede uh, at nariyan ang mga pwedeng